ano, introduction nyo. Tagal naman yan. Intro nyo, bilis. Nanginginig na ako. Bakit? Bigyan mo lisensya mo. Bigyan mo lisensya mo. Nasaan lisensya mo? Pakita mo na lisensya mo. Nanginig na ako, ya. Pakita mo daw. Pakita mo biceps mo. Pakita mo ano mo. Sige, nakalive yan. Hindi, Sir Jun, pakita mo yung Junjun mo. Ay, ba't nanginginig na ako? Si Ate Fran yung nilagay mo. Sila si Ate Fran yung pinaka. So, kailangan nyo na kapalitan ako. Oo, hinihintay mo lang namin. Di mo alam kung sino palaban ko. Part 4, okay na din. Mamaya, natasabi. Eh, sa part 1. Wala pa? Ito na. Ray. Ray, Jake, Ian, Zeus. Wala na yun. Unahin mo kayo. Dito kayo masira ng badminton. Di ba? Hello. Nasa badminton muna. Ray. Hello, hello. Bakit ako eh? Okay, palakas ka lang. Uy! Lakas ka muna. Pag marami. Ay ka ng balot. Coach Ay ka ng balot. Ako na? Next, court. Nemekos yung ano. Namamatay. Lagyan muna natin ang laman yung bangkol. Namamatay talaga yung mic. Lagyan mo muna natin. Adrian, Sir Adrian. Ano sila si Sir Adrian? Maganda kami. Sir, tsaka Sir Adrian. Tama ba? Opo, Sir. Ray, Ian, Zeus, at saka si Zeus. Court 1. Let's patawag ulit sa SAT. Court number 5. Court number 6, Jake, Howard, Adrian, Tito. Jake. Wala na rin si Tito. Palitan ko na ng low. Wala na pa mga tirang player. Ano si Coach Don? Coach Don! Si Coach Don na lang. Bilisa. Coach Don na lang. Let's see, Sir Zard. Wala na si Tito, si Coach Don na lang. Uwi niya na Tito. Doon na lang. Oo. Ayun, napasapa ko dito. Last na to, tapos mag-ano na tayo. Pwede na siguro namin set. After. Si Sir Ryan. Sir Ryan. Si Rin. Si Rin tsaka si Ian. Kaya yata, Lemon. Ray, Ian. Radian. Ako. Pati po sila. Jace. Sige. Medyo ano, uneven. Four. Lagay ko na lang si Claude. Claude, court 3. Mag-court 3 na si Claude. Claude, mag-court 3. Tapos ikaw ba? Dito ka ba na? Wala na ako. Magaling masyado yung master ko. Nakapat ako. Mag-last na lang tayo tapos mag-court na lang si Claude. Wala na lang ang Di tayo full. Claude! Sige Claude! Dito ka Claude! Sino mo sa car? Tapos Carlito. Sige, iyan na natin. Kopyan mo si Claude. May ganun. Ay, dito ko.
Natuloy nga pala kayo nung Saturday. Apat lang. Yung mga nagpalista sa'yo, hindi nagkala. Na po yung moving up, pero pwede na po kayo mag-set ng sarili-sarili. Kung maano na consistent nila, mapipitil ka kapag nag-relay ka sa kanila. Hindi sila sasagutan ko oo o hindi. Mga last minute ka nila, Oo. pipitil ka. Alas 9. Hindi ba nag-lock kayo? May tama ako nag-lock kayo ng ganito. May mali. Ito yung na-try ko. Ikaw, God.
Wala na akong meeting, tsaka wala na akong